Now, isa sa mga tanong na gusto kong sagutin ngayong umaga ay ang tanong na ganito: Can a Christian lose salvation? Can a Christian lose salvation? Tagalogin nga natin. Sino makakapagbigay sa akin ng Tagalog nito? Sige, tumayo, bigyan ng mikropono. Can a Christian lose salvation? Mikropono. Okay, meron ba? Come on. Tagalog. Yes, Pastor June. Ang Kristiyano nawawala ba? Amen. Ulitin natin ha. Ready, go. Sagot. Ulitin ang tanong. Ang kaligtasan ba ng Kristiyano ay nawawala? Ano ang sagot? Okay. Pakipaliwanag mo sa katabi mo bakit hindi. Sige. Tignan natin kung alam na. Makinig ka sa katabi mo ha. Ushers, tulungan nyo yung iba. Kapatid, yan ang partner mo, kamo. Ganyan ha. Sige nga, tignan natin kung alam natin sagutin ang tanong na yan. Ang kaligtasan ba ng Kristiyano ay mawawala? Ang sagot ay hindi. Patunayan mo. Paliwanag mo. Kita nyo na? Marami sa atin ay 20 years ng Kristiyano pero hindi pa natin alam ipaliwanag to. 15 years na. So, magandang ating aral ngayong umaga. It is crucially important question. Perhaps the best way to answer it is to examine what the Bible says that occurs at the day of salvation. Ano bang nangyari nung tinanggap natin si Kristo at yung pangyayaring yon, tignan natin kung pwedeng mabawi pa. Hello? Tignan natin kung pwedeng mabawi pa. Kasi kung pwedeng mabawi iyon, ay siguradong mawawala ang kaligtasan natin. Okay? Parang halimbawa, kinasal na kayo, pumirma na kayo ng certificate, sinabit na doon sa munisipyo, lumabas ng pangalan nyo doon sa PSA, marriage certificate. Pangalan mo, pangalan ni mismo. Tanong, pwede ba nating bawiin yung nangyari doon sa kasalan? Kung pwede, ibig sabihin, pwedeng mawala yung kasalan. Correct? Kaya nga ang gobyerno ngayon, ang tao pilit gumagawa ng paraan para bawiin yung ginawang kasalan doon sa simbahan o doon sa garden kung saan man niyang ginanap. Correct. Pero ang ating tanong ngayon, yung bang nangyari nung tayo tumanggap kay Kristo, pwedeng bawiin ba yon? Okay? Can a Christian lose salvation? Sapagkat pag pwedeng bawiin yon, ay siguradong mawawalang kaligtasan natin. So ano ang mga bagay na nangyari? Number 1, dito sa Romans chapter 8, 38 to 39, basahin natin lahat. 38, ready, go. For I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other creature shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. Maliwanag po ba? Ang pinangako ng Panginoon, walang kahit sino at ano ang pupwedeng makapagpahiwalay sa atin sa pag-ibig ng ating Diyos na nakay Kristo Jesus. Therefore, for a Christian to lose his salvation, God has to break that promise. And when God breaks that promise, mga kapatid, it affects His being God, His nature as God. At hindi lang po yan, mawawala ng ating kaligtasan. So ang tanong ba, meron bang makakapaghiwalay sa atin doon sa pag-ibig ng ating Diyos? Sagot, meron o wala? Wala. Therefore, a Christian cannot lose his salvation. Number 2, John chapter 10, 28 and 29. John 10:28 and 29. Anong sabi doon? Ready, go. And I give, everybody read. And neither. Okay, 29.
My Father is greater than all. So ano yan? Number 2, nothing can remove a Christian from God's hand. Sabi ng 28, tayo ay nasa kamay ni Kristo. Ang sabi ng 29, tayo ay nasa kamay ng ating Ama. Doble yon. That is security. Nasa kamay ni Kristo, nasa kamay ng Ama, at ang pangako, hindi lang tayo nasa kamay, but the assurance is, no man is able to pluck them out of my Father's hand. Kaya hindi ko maintindihan itong mga relihiyon na nagsasabi na pwedeng mawala ang kaligtasan ng isang believer, ibig sabihin, mas makapangyarihan pa sila kaysa yung kamay ng Diyos. Mas kaya nilang bawiin yung pangako ng Diyos na ito. So tayo po ay nakasalalay, ang ating assurance of salvation, nakasalalay doon sa kakayanan ng Diyos upang tayo ay kanyang ikip sa kanyang mga kamay. Amen po ba? Okay? Kung po pwede, wag lang po kayong tumatango. Kung maaari po, nag-amen po kayo. Ayun po, no? Matutupo tayong mag-amen, ha? Okay? Sapagkat ang amen, nakakatulong sa inyo yan. Nakakatulong sa akin. Kaya hindi kayo mag-amen, okay lang ako dito na pre-preach. Pero pag nag-amen kayo, mas nakakatulong sa inyo at sa inyong katabi. Meron po ba kayong katabi? Mag-amen po kayo para sa inyong katabi. Amen? Okay, very good. Number 2. Number 3, Romans 8:1. Isulat nyo yan ha sa inyong mga Bible. Ilagay nyo dun sa likod ng Bible nyo. Ano yung unang verse natin? Romans 8:38 and 39. Ano yung D1 nito? Walang makakapaghiwalay sa atin sa alin? Pag-ibig ng Diyos. Nothing can separate a child of God from the Father's love. Okay? Number 2, nothing can remove a Christian from God's hand. Okay? Pakita mo yan ha, kamay ng Diyos na yan. Okay? Number 3, Romans 8:1. Romans 8:1. Let's read, everybody go. There is therefore now no condemnation to them who are in Christ Jesus, walk not after the flesh, but after the Spirit. Pag-aralan nyo maigi, hindi ba nang ganda niyan? Ano sabi doon? There is therefore now. Ano yung now? Ngayon. Bukas, ano yung now? Ngayon pa rin. Next week, pag sinabi mo next week, nasa next week ka na, sabi mo, now, ano yon? Ngayon pa rin. So the now is an eternal present. Now, ngayon. Bukas, sabihin mo, ngayon. O, sa Martes, ano sabihin mo? Ngayon. Pag kinote mo yung verse na yan, there is therefore now. Ano ngayon? No condemnation. Ano pong ibig sabihin ng condemnation? Kaparusahan. Ang plano ng Diyos ng kaligtasan ay dahil sa kaparusahan. Ulitin ko. Ang plano ng Diyos ng kaligtasan ng tao ay dahil sa kaparusahan. Bakit ba mapaparusahan ang tao? Sagot, dahil sa kasalanan. Kaya namatay si Kristo, binayaran ang kasalanan para tayo ay hindi maparusahan. Ngayon, pag ikaw ay na kay Kristo na, pag tinanggap mo siya bilang tagapagligtas, ano ang sabi ng Bible? Ikaw ba'y parurusahan pa? Hindi na. Kaya ang tanong po rito, nung ba si Kristo ay namatay sa krus, ilang kasalanan ang binayaran niya? Lahat. Dahil kung merong kasalanang hindi niya nabayaran para sa'yo, tiyak, babayaran mo yan. Kaya ang illustration ko palagi ay yung pagbili ng motor. Dalawa ang kaparaanan ng pag-purchase ng motorsiklo. Merong tinatawag na cash basis at yung pangalawa, installment. Correct. Ang installment, may down payment ka. Maliwanag? Ngayon, pag nagbayad ka ng down payment, inuwi mo yung motor, sa'yo na ba yung motor? Nasa'yo na ba yung motor? O yun pala yung tanong, nasa'yo na ba yung motor? Ngayon, may karapatan pa rin ba yung kumpanya na bawiin yung motor? Kung ano? Ayun, meron kang dapat i-comply. Correct. Kaya itong mga naniniwala ng kaligtasan ay nawawala, ganun po yung concept nila kay Kristo.
Nung namatay sa krus, down payment. Pero dahil down payment, pagkatapos tinanggap mo si Jesus, dapat may i-comply ka pang mga requirements. Gumawa ng mabuti, magpabinyag, magpabautismo, mag-attend ng church, sumunod ng utos, at napakadami na kinakailangan mo comply. Sa oras na hindi mo na-comply ito, babawiin ng Diyos yung kaligtasan mo. That's when you lose your salvation. Pero, pag binasa mo ang Biblia, hindi po ganon ang ginawa ni Kristo para sa kaligtasan. Anong ginawa ng Panginoon? Parang bumili ka ng motor, cash. So, binili mo yung motor, dala mo yung pera, kung yan ay 80,000, binigay mo yung 80,000, nagpirmahan na kayo, the account is settled. No more further obligation. Naunawaan nyo yun. So, inuwi mo yung motor. Nasa'yo na ang motor? Sa'yo na ang motor. Ganon din ang salvation. Nasa'yo na ba ang eternal life? Sa iyo na ba yan? Pwede pa bang bawiin? Hindi na. Sapagkat ang sabi, no condemnation. In other words, pag pumirma ka doon sa motor, wala nang karapatan noong pinagbilhan mo na bawiin pa. No more obligation. So when the Bible says, no more condemnation, we can thank and praise God today. We can sing, save, save. We can celebrate the goodness and grace of God. Hindi natin binayaran yan, hindi natin trinabaho yan, hindi natin deserve yan, pero binigay sa atin ang isang dakilang pribilehyo na kailanman tatanawin nating malaking utang na loob sa ating dakilang Diyos na alin? Tayo ay iniligtas mula sa kaparusahan. Maliwanag po at very powerful ang bersikulong yan. Roma 8:1. Kahit grade 1 ka, pag inunawa mo yan, maiintindihan mo. Wala na akong kaparusahan. Sa madaling salita, wala na akong babayarang kasalanan pa. Paano yung kasalanan ko bukas? Binayaran na rin ho yun. Paano yung kasalanan ko next week? Ay, binayaran na rin ho yun. Ito ang tanong kasi, pupunta ako dun sa bundang dulo ng aking mensahe. May tanong po kasi, uunahan ko pero sasagutin ko rin mamaya. Ang tanong po kasi ganito, sabing ganyan, paano po yung mga Kristiyano, ito yung tanong paano po yung mga Kristiyano, sinasabing sila'y mananampalataya, pero namumuhay pa rin sa kasalanan? At parang wala kang nakikitang pagsisisi sa kanilang ginagawang mali. Dahil maliwanag, mahalaga po ang tanong na to dahil marami tayong mga nagsasabing, Kristiyano ako, member ako. Ang mahirap pa Baptist ako. Ang mahirap pa, member ako kila Pastor Provi. Alam nila si Pastor Provi matindi magturo. Alam nila si Pastor John mas matinding magturo. Alam nila pag HBBC ka, may standard ka. Tapos makikita yung buhay mo, teka, bakit yun? Namumuhay pa rin sa kasalanan, patuloy pa rin sa kalikuan, sa kamalian. Pero wala kang nakikitang parang kahit anong pagsisisi, parang walang konsensya. Ano yun? Tumanggap naman daw sa Panginoon. Kaya po mahalaga itong pag-aaral na ito. Sapagkat kung may kakilala po tayo, ito hindi po paghuhusga. Ito lamang po ay parang matulungan natin na kung meron tayong kaibigan, meron tayong mga, kahit hindi member ng ating church, sabi niya, Baptist siya. Sabi niya, tumanggap kay Kristo. Pero kung titignan mo yung buhay, parang wala naman yung pagiging follower of Christ. Wala po So, pupuntahan natin ang taong yan at ating susuriin, teka, talaga bang save ka? Kasi ang alam ko, pag naligtas ka, ito yung susunod. Ito na. Number 4. Ito kasi po yun number 4. Kung bakit hindi mawawala ang ating kaligtasan, siguradong hindi mawawala dahil sa number 4, 2 Corinthians 5:17. Ano po ang sabi ng 2 Corinthians 5:17? Basahin natin lahat. Go. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Alam niyo po ang kagandahan sa Diyos, na hindi po natin ito mararanasan kahit kailan sa mundong ito. Hindi po nagtatangi ang Panginoon Diyos. Sapagkat nasabi ron, if any man. Pag sinabing any man, kahit pa sino ka. Hindi tinitignan ng Diyos ang panlabas mo. Ang tinitignan po niya yung kaluluwa mo. Gusto niyang maligtasan. If any man be in Christ, pag ang isang tao ay na kay Kristo, na sabi ng Bible, he is a new creature. So ang pang-apat mga kapatid, na isang dapat maunawaan mong katotohanan ay ito. Nung tinanggap mo si Kristo, hindi po in-improve ng Diyos yung personality mo.
naglagay siya ng bagong personalidad sa iyo. Kaya kung pumunta ka sa eskwelahan, ang topic lamang ay personality development. Dito po is manifesting Christ in you. Ito po ay hindi muna sa kaligtasan na, let me just talk about the new creation. Kaya nga, ang isang unbeliever pwedeng magkaroon ng personality development. Pero yung Kristiyano lamang ang pwedeng makapag-manifest sa buhay niya yung Kristo na tinanggap niya. Dahil ulitin ko po, nung tayo po'y tumanggap kay Kristo, nung tayo naligtas, tayo ay na kay Kristo na, what the Lord did is not simply to improve a better version of who you are. But He put a different identity in you that will rule your life. And that is Christ. Kaya nga, ang sabi ng Apostol Pablo sa Galatians 2, I am crucified with Christ, nevertheless I live. Buhay pa ako, that is Him. At hindi niya sinabi na in-improve ng Diyos yung siya, kundi, yet not I, but Christ. Kaya ang dapat maunawa ng bawat isa sa atin, sa practical na aspeto muna ha, mamaya babalikan natin yung pinag-uusapan natin, can I lose my salvation? Sa practical na aspeto, kung gusto mong maunawaan talaga ang sikreto ng isang matagumpay, masaya at fulfilling na Christian life, do not improve yourself only. What you just need to do is, let Christ manifest Himself in you. Panginoon, kung yan ang gusto mo, gagawin ko. I will just follow what you want. Yet not I, but Christ. Kaya siguro nahihirapan ka, nagkakaroon ka ng struggle, nagkakaroon ka ng confusion, nagkakaroon ka ng parang safe na ako pero bakit ganito pa rin ako? Parang wala akong nakikita. Sapagkat hindi mo naintindihan how to start to live the Christian life. Living the Christian life is not trying to improve yourself. It's just trying to follow Christ. Because what you need to do is not to improve yourself. You need to deny yourself. Contrary doon sa approach ng mundo, para ikaw ay maging dakila, improve yourself, develop yourself. It's so-called personality development. Naunawaan po ninyo. Pero nung tayo po naligtas, binigyan tayo ng new creation sa ating buhay, hindi po yan for the personality development only. Although, magiging epekto yon. Pero ang talaga dyan is Christ in me. So if I'm going to love you, it's not according to my love. It's the love of Christ in me. Kasi kung love ko sa'yo, preferential yan eh. Mamimili talaga yung pag-ibig ko eh. Yung pag-ibig natin bilang tao, mamimili yan eh. Pero pag pinaghari mong pag-ibig ni Kristo, wala yung self dyan. Yun ang Christian life na tinatawag. Kung ako magbibigay sa aking kaparaanan lang, limitado eh. Pero pag magbibigay ako, according doon sa generosity of Christ in me, wala pong kwenta yung self eh. Tsaka isa pa, pag ako nagbigay ayon sa aking sarili, ang pagmamalaki sa aking sarili. Pero pag nagbigay ako, sang-ayon kay Kristo sa akin, sinusunod ko yan mga kapatid, ang may pagmamalaki ko ay ang Panginoon sa aking buhay. Naunawaan po ninyo? The humility that I exercise is not my humility. Bisang hirap nating unawain yon. But the humility I have is the mind of Christ. Naintindihan niyo ba yon? Mag-humble ako sang-ayon doon sa humility of Christ. Oh, kasi kung humility lang natin mga kapatid, wala eh. Said tayo dyan eh. Bankrupt tayo. Wala tayong ganong alam. But the Christ in me. New creation. So, sinasabi ko po yan para magkaroon po kayo ng isang magandang picture what the Christian life is all about. The Christian life is not all about you improving yourself, but the Christian life is you denying yourself and letting Christ live. Letting Christ be preeminent in your life. Pag ginawa natin yan, mga kapatid, sasabihin ko sa iyo, doon mo mauunawan ang kaligayahan ng ibig sabihin ng pagiging Kristiyano. What gets in the way every time is self. Balikan natin yung topic natin. Can I lose my salvation? Ito po yan. A believer is a new creation. Ito po yung point. Ilagay mo yung last na statement. Ganito yan. Everybody let us read. For a Christian to lose salvation, the new creation would have to be destroyed. Parang ito po'y lohika na medyo may konting kalaliman, pero kinakailangan kong i-explain sa inyo dahil nasa Bible ito. At pag hindi ko po kayo pinilit na lumalim sa Biblia, hanggang dyan na lang po tayo. Amen po ba? Kaya bilang pastor, tutulungan ko kayo, pipilitin ko, pipresurein ko kayo na lumalim kahit kaunti man lang.
sa salita ng Diyos. Na pag inunawa mo yung 2 Corinthians 5:17, ang pinapaliwanag yan ay change life. Sa kabilang dako, ang pinapakita rin ng 2 Corinthians 5:17 sa atin ay, bagong nilalang na ako. That for me to say that I lost my salvation, ibig sabihin, winasak ng Diyos yung ginawa niya sa akin. At wala kang makita sa Bible na gagawin ng Diyos yan. Nawawasakin niya yung bagong creation na ginawa niya sa iyo nung tumanggap kay Kristo. Sapagkat pag merong verse sa Bible na magsasabi na wawasakin ng Panginoon, yung unang ginawa niya sa iyo, pag ikaw ay nag-backslide o ikaw ay nagkasala, talaga, you will lose your salvation. Pero wala eh. So ibig sabihin, the new creation na binigay ng Panginoon sa atin, mga kapatid, permanent. And therefore, if it is permanent, we may err, we may commit mistake and wrong o kasalanan sa ating lifestyle, pero nandun yung new creation pa rin. Amen po ba? Medyo malalim nga, ano? Oo. Pero, just take note of that. At, pag may time kayo, subukan yung medyo lumalim din kayo ng kaunti sa salita ng Diyos. Okay? Number 5. Dito sa 1 Peter 1:18-19. Ito, ang ganda nito. 1 Peter 1:18-19. Okay? For as much as you know that you were not redeemed with corruptible things. The word is redeemed. Okay? Ano yung redeemed sa Tagalog? Makakapagbigay ng Tagalog ng redeemed. Meron tayong kanta, I am redeemed. Yon, tinubos. Boss, Ayan, tinubos. natubos. By the blood of the Lamb. Anong pinantubos sa atin? Oh, di ba? You were not redeemed with corruptible things. Pag sinabing corruptible, pag sa Bible nagsabing corruptible, yan po'y silver or gold. We put so much high value on silver and gold. But when God talks about salvation, wala yan. We were redeemed not with corruptible things as silver and gold, from your vain conversation received by the tradition from your fathers, 19, but with the precious blood of Christ. The precious blood of Christ. Ang ano ba yung precious Tagalog? Ang mahal. Ayun, precious. Ang mahal na dugo ni Kristo bilang isang lamb without blemish and without spot. He paid for our sin. We were redeemed. So, ibig sabihin, nung tinanggap ko si Kristo, ang declaration ng langit sa akin, you're redeemed. In other words, nabili ka na. Ngayon, if I say that I can lose my salvation, ito ngayon ang implication niyan. Ibig sabihin, mga kapatid, i-revoke ng Panginoon yung kanyang bayad na ginawa. Pwede bang balikan ni Kristo ngayon dito at pumalik ulit dun sa cross at ulitin at sabihin ulit dun sa cross, lahat ng mga tumanggap sa akin na nagkasala, binabawi ko ang bayad na ginawa ko. God would have to revoke the payment. But it is impossible for God to revoke the payment for you. It is impossible. So if it is impossible for God, ito ay parang bumili ka ng isang bagay na no return, no exchange. Nagamit mo hindi, sorry, no return, no exchange. Kaya nga'y pinapakita ko sa atin, ang application naman dapat ay ganito. Kung alam mong binili ka pala ng Panginoon, mamuhay ka naman na patunayan mong worthwhile na binili ka niya. Yun ang application nun. Hindi yung ligtas ka, tumanggap ka na kay Kristo. Porque alam mong binayaran ka, no return, no exchange. Mga kapatid, ang punto dito binili tayo, no return, no exchange, irrevocable na ito The purchase Jesus made on the cross is irrevocable. In the moment na tinanggap mo si Kristo, wala nang bawian. Naunawaan po ninyo. Sa parte ng Diyos, wala nang bawian. Kaya hindi talaga mawawala. Pero, mga kapatid, dahil wala nang bawian, in return, sa practical aspect na to, ito'y wala na pong epekto sa ating kaligtasan. Mababawi, wala na yon. The point is this, nasa sayo naman, nasa sarili mong konsensya, sa sarili mong kaisipan bilang Kristiyano, the mind of Christ, to realize na, teka, binili ako ng Panginoon, dapat masulit niya naman ako. Hindi lang tayo pang langit. Dapat masulit tayo ng Diyos sa lupa.
Kaya nga nandito ang pastor, nandito ang church, patulungan ka, anuman ang mga concern mo, issues mo sa buhay, tinuturuan ka namin ng salita ng Diyos para ma-overcome mo lahat yan. Para alin? Para makapaglingkod ka ng tama at maayos sa Panginoong Diyos. Oh, kaya ang aking tanong sa inyo, sulit na ba ang Panginoon sa'yo? Binili ka na niya, nasulit na ba? Oh, parang yung sasakyan ni Pastor June, model, ano ba ngayon, 2024? Model 20, anong model yun, Kevin? 22. 2 taon na po. Ang natatakbo pa lang 12,000. Sulit ba? Hindi pa eh. Oh, kaya ginamit namin sa mission trip. Oh, kaya nung kami po'y bumiyahe mula Luna hanggang Pudtol, hanggang Conner, Pinukpok, hanggang Tabuk, 3-4 na oras yan. Ay pinatakbo ko na mabilis. Bakit? Para masulit. Ang mahal-mahal tapos hindi mo susulitin? Binili mo, hindi mo man lang magamit? Hindi ka na pwedeng ibalik ng Diyos. Eh. Sabi, teka, riniriboke ko na yung babalik ako sa lupa. Dahil lahat kayo mga tumanggap sa akin nakakasala pa rin talaga naman makakasala pa rin tayo. Babalik ang Panginoon, I revoke. Nung sinabi ko, it is finished, I revoke. Wala pong ganong gagawin ng Panginoon. Kaya ang pagbili, pag tinanggap mo siya, no return no exchange. Pero ito ang punto, binili ka niya, sana masulit ka niya. Personal mo ng pag-isipan yan. Manalangin ka, nasulit ka na ba ng Panginoon? Oh, amen po ba? Okay, let's move forward. All right. So, tapos tayo dyan. Number 6, a believer is justified. A believer is justified. Okay, Romans chapter 5. Romans chapter 5 verse number 1. Romans chapter 5. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. So, the moment we have put our faith in Christ, ang ginawa ng Diyos sa atin is to make a declaration. To justify is to declare righteous. Or sa madaling salita, to pardon. Parang mapawalang sala. Yung bang, alam yung word na justified? Mayroong isang pastor Yung justified daw, pag sinabing justified, to declare righteous, parang ironic. Kasi, for God to declare that I am righteous, when in reality, I am not. What righteousness is God declaring? Pag sinabi ko, pag ako ang Diyos, okay. Halimbawa, si Tito Jerry Gamiao, dahil tumanggap na kay Kristo, ako ay Diyos. Sasabihin ko, Jerry Gamiao, you are righteous. For me to declare him righteous, kaninong righteousness yung tinutukoy ko? Sa kanya o hindi? Definitely hindi sa kanya. Kaninong righteousness yung dinideclare ko sa kanya? The righteousness of Christ. Dahil inabil niya, tinanggap niya Naunawaan po ninyo? Kaya ngayon, ito yung sabi ng pastor. Ang justification ay ganito, sabi niya. Justified, just if I'd never sinned. Isulat mo nga, para makita natin lahat. Just if I'd, with an apostrophe, I apostrophe D. Just if I'd. It is an abbreviation of I had. Just if I'd. Ayan never sinned. Sinned. Naka-perfect tense tayo. So dapat, participle yung next. Just if I'd never sinned. For God to tell you, you are righteous. Yung bang, papasok ka sa langit na parang wala kang ginawang kasalanan. Pero in reality, ang dami. Pero, because of the righteousness of Christ. Ngayon, for a Christian to lose salvation, okay? For a Christian to lose salvation, God would have to go back on His word and undeclare. Biruin mo, tignan mo maigi I am justified. Say that word, I am justified. Now, kanino galing yan? Of course, tayong nagsabi, personal pronoun. Pero yung claim na justified ka, sino po, kanino galing yan? Sa Diyos, correct? Saan natin makikita? Sa Bible. Ito ang simple logic dan. Pag sinasabi nating mawawala ang kaligtasan mo,
ang gagawin ng Diyos, pupuntahan niya yung Romans 5:1 na yan, at sasabihin niya, may revision ako sa mga tao, mga anak, mga tumanggap, at lahat kayo. Whoever, so the people may know, to whom it may concern. Meron akong revision sa Bible, yung Romans 5:1, inaalis ko na. Pwede bang gawin ng Diyos yun? So kung hindi niya po pwedeng gawin, mananatili yan. Therefore, kung tinanggap mo si Kristo, mananatiling justified ka. Hanggat hindi niya inaalis yung Romans 5:1, mananatili ka sa kalagayang justified. Pag oras na bumaba ang Diyos at narinig natin ang tinig mula sa kalawakan o sa kalangitan, mas matindi pa sa thunder, sa dagundong ng thunder, at sinabi ng Diyos, to whom it may concern. This is to inform the public that I am making a revision of the Bible. This is my word, but I'm revising it. I am now, from now on, taking off Romans chapter 5, verse 1. Pag sinabi ng Diyos yan, matakot na tayong lahat. Pero hindi gagawin ng Diyos. At dahil mananatili dyan, mananatili tayo sa katayuang justified. Therefore, I cannot lose my salvation. Yun lang po ang simpleng logic niyan. Amen? Okay. Next, number 7. Ephesians 1:13-14. Ephesians 1 verses 13-14. Anong sabi po dito? Verse 13. Read. In whom ye also trusted, after that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also after that ye believed, ye were sealed with that Holy Spirit of promise. Verse number 14. Which is the earnest of our inheritance until the redemption of the purchased possession unto the praise of His glory. Now, I'd like for us to read the next statement na aking ibibigay sa inyo. At the moment of faith. I like that moment. Sabi nung isang kumawit ng unbeliever, moment in time. This is the moment of time. The moment of faith. The new Christian or the believer, the newly saved, is marked and sealed with the Spirit. Binigay sa atin ang Spirit of God. Okay? Kaya yung Trinity, maganda yung paliwanag ni Pastor Jun tungkol dyan sa plan of salvation eh. Tandaan nyo lagi ito ha. I hope you cannot be an HBBC without knowing this. 1, the Father is the architect and engineer of our salvation. Naunawaan po ninyo. Sino pong arkitekto at engineer ng ating kaligtasan? The Father. Siya ang may utak, siya ang may kinalaman, siya ang may idea para tayo ay maligtas. Number 2, Jesus is the builder. Amen? Jesus is the builder. Isut ng buwangay. By dying on the cross, He paid for our sin and established eternal life as a free gift to man. Hello. And the Holy Spirit is the indweller. So kung may nagplano ng bahay, may dapat gumawa ng bahay, pero wala pong kwenta na may nagplano ng bahay, may nagtayo ng bahay, wala namang maninirahan sa bahay. So ngayon, the Father planned our salvation, Jesus paid for our salvation, and the moment you have trusted Jesus, the Holy Spirit comes to dwell in your life. Kaya nga sabi ng 1 Corinthians 6:19, what? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost? You know the word temple? The word temple means house. The word temple means habitation. Hindi po dito sa kapilyang ito nakatira ang Diyos. Sa katawang ito nakatira ang Diyos. This is the temple of God. This is the house. This is the habitation of God. Okay? Balikan natin yung statement. At the moment of faith, the new Christian is marked and sealed with the Spirit, who was promised to act as a deposit to guarantee the heavenly inheritance. The end result is that God's glory is praised. Now, halimbawa, nasubukan nyo na bang bumili
ng isang property na ang ginawa ay deed of agreement. Alam niyo yung deed of agreement? Sino po nakakaalam nung aking tinutukoy? Mukhang wala pa tayong karanasang bumili ng ganun Sinong naranasan ng bumili ng lupa? Ba, mayayaman kayo, puro cash ang mga lupa ang binili ninyo Okay? Pag bumili ka ng lupa at hindi mo kayang bayaran pa ng buo, okay? Magbibigay ka ngayon ng down payment, earnest money. Yung earnest money na yan, down payment yan, at gagawa kayo ng kasulatan, ang tawag doon, deed of agreement. Ang deed of agreement na ito, both parties hindi pwedeng bawiin yan at baliin yan. Hindi po pwedeng sabihin, halimbawa, ikaw yung may-ari ng lupa, ako yung buyer. Okay? Ang ating usapan, December ko babayaran yan. July pa lang naniningil ka na sa akin. Naunawaan niyo yun? Sabi ko sa iyo, pasensya ka, wala akong may babayad ngayon. Hanggang December naman yung usapan natin Hindi lang usapan kasulatan. Ang tawag doon, deed of agreement. Sabi niyo sa akin, hindi, babawiin ko na. Hindi na siya pwedeng bumawi. Sapagkat legal na yon. Nasa kasulatan yon. Sang-ayon sa Biblia, binigay sa atin ng banal na Espiritu at ang ating kasulatan ay Biblia. Diyos mismo, by His Word, He is bound by His Word, who said in Ephesians chapter 1 verse 13, in whom ye also trusted after that ye were sealed with the Holy Spirit of promise. You were sealed with the Holy Spirit of promise, verse 14, which is the earnest, of our. So meron na pala tayong inheritance. Pero yung Holy Spirit ang earnest ng Panginoon. Ibig sabihin po, ang ating inheritance, anong inheritance pala natin? Ano, Edward? Hindi. Anong inheritance natin? Anong inheritance natin? Heaven. Ngayon, dahil wala pa tayo ron, may earnest. Kaya ginamit ko po yung isang legal illustration para maunawaan nyo na kung sa legal na bagay at batas pa ng tao yan, walang bawian, lalo pa kaya't higit sa batas ng Diyos. Naunawaan po ninyo? Kaya ginamit ko po yung illustration na, okay, may deed of agreement na tayo. Meron pong ganon. Baka akala nyo wala. Pwede kayong bumili ng lupa. Kung pumayag yung may-ari na mag-down payment, magpagawa na kayo agad ng legal na papel. Huwag po kayong mag-rely lamang sa usap-usapan. Kasi mamaya, maniningil yan sa'yo at sasabihin sa'yo, ay binabawi ko na. Wala ka na magagawa kasi wala naman kayong pinirmahan na, anong tawag doon, yung sa abogado? Notarized. Wala naman kayong pinirmahan. Notarized by an attorney, a legal lawyer. Naunawaan po ninyo. So kung sa batas ng tao, ay may ganong usapan pala. At walang bawian yon. Hello? Amen. Lalo pa kaya't higit sa batas ng Diyos na hindi niya pwedeng baliin o bawiin ang kanyang sinabi. Therefore, pag binigay sa iyo ang Holy Spirit ng Panginoon, God is bound to pay us in full. And that payment in full is heaven. Kaya't mga kapatid, kung maaari, mamatay ka na kasi para makuha mo na yung inheritance mo. Sabi mo ka sa katabi mo, pwede ba mamatay ka na para makuha mo na yung inheritance mo? Kasi hanggat hindi ka namamatay, earnest money yung ine-enjoy mo. Tama ba ako? Ayan ulitin natin 13. Ulitin natin, magtatapos tayo rito. Okay? In whom ye also trusted. Nagtiwala tayo. Sino? Kay Kristo. After that ye heard the word of truth. Kaya mahalaga po ang tamang pagpapaliwanag ng salita ng Diyos. Dapat katotohanan ang nakakarating dun sa tao. Okay? Ano yung katotohanan? The gospel of your salvation. Ang kaligtasan ayon sa mensahe ng Ebanghelyo. In whom, sa Kanya, after that ye believe, naniwala tayo. Anong ginawa? You were sealed. Bino mo yung word na sealed, mga kapatid? Parang deed of agreement, irrevocable document ito. Okay, irrevocable agreement ito na documented. After that ye believe, you were sealed with that Holy Spirit of promise. Nasa iyo na. At yung Holy Spirit na binigay ng Diyos sa atin ngayon,
na nai-enjoy natin ay parang isang earnest money doon sa lupa. Hello? Ngayon, ang pinakaganap niyan, mga kapatid, ay pag tayo namatay. Yun po yung usapan. Pag namatay ka, saka mo matatanggap yung inheritance. So gusto niyo na ba yung inheritance? Mamatay ka muna. Tanungin mo katabi mo, sige na. Gusto mo na ba yung inheritance, kapatid? Anong sagot sa'yo? Huwag muna. O di magtiis-tiis ka lang muna rito. Kaya yung pupunta sa akin, halimbawa, akin na yung kailangan ko ng ganito, ganyan. Teka po, ang usapan natin, December pa ako magbabayad. Tiis-tiis ka muna. Wala na naubos na sorry na lang. Ang usapan natin, Disyembre Kaya tayo, tiis-tiis lang muna rito. Ang kagandahan, may Holy Spirit tayo. Kaya po ang sikreto ng powerful Christian life, just learn to walk in the Spirit, okay ka Parang langit sa lupa pag ang Holy Spirit ang kausap mo Pag ang Holy Spirit ang kasama mo lagi, pag ang Holy Spirit agreement, may agreement kayo ng Holy Spirit lagi, parang langit sa lupa, kahit impyerno ang paligid Kahit impyerno sa trabaho, kahit impyerno po, kahit ano ba yan, mga kapatid, langit sa lupa if you allow the Holy Spirit to lead your life. Earnest of the inheritance. So for us to lose our salvation means, mga kapatid, ang gagawin ng Diyos yan, He will have to erase. Punitin niya yung dokumentong yon. So, ibig sabihin, itong buong Biblia, mga kapatid, pupunitin niya. Pag ni-revoke ng Diyos ang Bibliang ito, ang tanong, sana naman yan ang susunod na babawiin niya? If that happens, if God breaks one of His promises, we cannot trust Him to fulfill the other promises anymore. Kaya nga yung salvation, nagbigay sa atin ng isang malaking idea na, I can trust God. I know whom I have believed. And I am persuaded that He is able to keep that which I have committed unto Him against that day. Brethren, you are so blessed. I am so blessed. In Christ, we are saved. And that's for all of eternity. Kaya mga kapatid, pasalamatan natin ang Diyos ng sobra-sobra. Ang buong buhay na ating ipagkakaloob, hindi po sapat yan para pasalamatan siya. Kaya wala ho dapat pumipilit sa yung mag-tithes, walang pumipilit sa yung mag-offering, walang pumipilit sa yung mag-church. Pag naunawa mo yan, hindi ka kailangang tawagan ng pastor, bakit wala ka? Ikaw mismong magsasabi, Pastor, sorry, wala ako ngayon ha. I know I'm supposed to be there. I know I'm supposed to be in church. Nandyan dapat ako nagpapasalamat sa Diyos. But sorry, Pastor, talang hindi ko kayang bumangon. Nakahiga po ako. May sakit po ako ngayon. Walang dapat pipilit sa'yo. So yan ang problema ng mga churches ngayon na, we hear so much about the obligation of a Christian, the responsibility of a Christian, na hindi muna ipinapaintindi yung grace of salvation sa kanya. Nagiging legalistic. Nagiging ang Kristiyano, ang motivation niya lang sa paglilingkod ay para sa kanyang makukuha. That appeals to the ego. Pag ako mag-preach sa inyo ngayon, halimbawa, if you are going to give, the Lord will bless your life. Nasa Bible din naman yan. Pero pag hindi grace ang pundasyon ng buhay mo, it will appeal to your ego. Sino ba naman ang ayaw pagpalain? Kahit unbeliever gustong pagpalain Kaya pati unbeliever, mapapagbigay talaga pag pinag-usapan pagpapala. Pero kung pinag-usapan grace of salvation, hindi mo na isipang pagpalain ka o hindi. Bastang isipin mo, Lord, kulang pa nga ito I thank you so much. Iba po ang pundasyon ng grace of salvation. Kaya nawa magmula ngayon ang church na ito, mga kapatid, ay talagang maunawaan natin ng malalim at appreciation natin sa grace of salvation na ating tinanggap. Amen po ba? Okay, manalangin tayo. Dakilang Diyos, marami pong salamat. Talagang napakatamis ang inyong salita pag ito'y inunawa at aming pinag-aralan ng maayos, Panginoong Diyos. Thank you, O God, for saving us. Binili mo kami. Doon pa lang sa bandang yun, Lord Talagang ang wisdom sa amin doon, Panginoon gusto naming patunayan na sulit, Lord, ang pagbili mo sa amin. Kaya, Panginoong Diyos, tulungan mo kami. Maikli lamang ang buhay dito. Short life. Help us to live our life denying ourselves and serving you, not no longer living for ourselves, but to live for you and you alone, O God. At iba-iba ang aming mga katayuan sa buhay, practically. Ibang aming kalagayan, iba't ibang lugar, ang pinanggagalingan. Pero kung saan man kami naroon, doon po namin ipapakita ang aming paglilingkod sa iyo at pasasalamat sa iyo, Panginoong Diyos.
Thank you that we are the temple of the Holy Spirit of God. Thank you, dear Lord, that we have been justified. Thank you that we can no longer lose our salvation. Because salvation does not depend on us. Salvation depends on you. The moment we trusted you, Panginoon, nasa iyo na po yan. Thank you so much, O God. In return, we would like to serve you. We'd like to give our life in your service. In Jesus' name we pray. Everyone says, Amen. Bless ba tayo?